Si Michelle Rivera ay ipinanganak noong November 18, 1969 sa Bukidnon Province, Mindanao. Meron siyang anim na kapatid at lumaki sa isang mahirap na pamilya. Dahil sa kagustuhan na gumandang buhay ay lumipat sila sa Orion, Bataan. Ngunit hindi pa rin bumuti ang kanilang kalagayan dahil isang manging isda lamang ang kanyang ama at hirap na buhayin ang malaking pamilya. Noong bata pa si Michelle ay laging namumukod-tangi ang kanyang katalinuhan at kagandahan. Alam niya na mahalaga maging magaling sa paaralan kung gusto niya ng mas magandang buhay para sa kanyang sarili. Tumutulong din siya sa pag-aalaga sa kanyang mga nakakabatang kapatid, nagluluto, naglilinis ng bahay, marami siyang ginagawa. Noong siya ay 16 years old, lumipat si Michelle sa Quezon City at nag-enroll sa National College of Business and Arts. Ngunit pagkaraan lamang ng isang semester ay kinailangan niya mag-drop out dahil hindi na kayang tustusan ng kanyang mga magulang ang tuition fee. Ayaw na niyang umuwi sa kanila kaya nakahanap siya ng trabaho sa dating Subic Bay U.S. Naval Base malapit sa Olongapo City. Nakitira siya sa kanyang tiyahin at nagtrabaho din sa isang tindahan ng damit. Habang nga doon ay inaral niyang makapagsalita ng Ingles. Dahil sa pangarap na makaahon sa hirap, nilista niya ang kanyang pangalan sa isang magazine kung saan may posibilidad na makakilala ng mga banyagang gustong makipagkaibigan sa mga Pilipina at kung siswertihin ay mauwi sa kasalan. Ito ang usong paraan noong 1980s para makipagkilala sa mga banyaga dahil wala pang internet noon. Dito nakilala ni Michelle ang kanyang mapapangasawa, si Jonathan Nice. Si Jonathan ay inilarawan na isang tahimik, mahiyain at seryosong bata. Dahil dito hirap siyang makipagkaibigan kaya't madalas siyang nakikitang mag-isa sa kanyang eskwelahan. Mahilig siya sa science at nangarap na maging isang doktor o scientist balang araw nang makagraduate sa kanyang bachelor's, master's at doctorate degrees sa Temple University, siya ay naging isang profesor sa East Carolina University. Kasama din siya sa isang cancer research program kung saan nagsimula ang kanyang negosyo. Bilang head researcher ay nagde-develop sila ng gamot para sa asthma at ito ang umuubos sa oras niya. Ginugol ang kanyang panahon dahil sa kanyang pagpupursigi na maging matagumpay sa kanyang larangan. Napabayaan tuloy niya ang kanyang personal na buhay. Dahil mahiyain ay hindi niya kayang makipag-date o nahihirapan siyang lumapit sa mga babae. Kaya't iminungkahin ng kanyang kaibigan na bakit di subukan ang penpal service na kanya namang ginawa at dito nakilala si Michelle. Noong summer ng 1989, natanggap ni Michelle ang unang sulat mula kay Jonathan at siya'y nasasabik hindi lamang dahil inilarawan ng kanyang sarili bilang isang mayaman at matagumpay na sayantipiko at profesor, ngunit ang kanyang larawan ay nagpakita na siya ay isang matangkad, bata at gwapong blonde. Dahil sa kagwapuhan at napaka-amerikanong itsura, napukaw ang atensyon ni Michelle. Kaya sinagot agad ni Michelle ang mga sulat ni Jonathan at sinabi ang lahat ng tungkol sa buhay at mga pangarap niya. Nagpadala rin siya ng larawan niya at sa mga susunod na buwan ay nagsimula sila ng isang romantikong relasyon sa lingguhang pagpapalitan ng mga liham at card. Katagalan ay madalas na rin silang naguusap sa telepono. Noong Oktubre ng 1989, nagpadala si Jonathan kay Michelle ng isang postcard mula sa Columbia, South Carolina na nagtatapat sa kanyang pagmamahal para kay Michelle at ang kanyang intensyon na makipagkita sa kanya ng personal. Noong May 1990, sinorpresa ni Jonathan si Michelle sa anunsyong nakabili na siya ng tiket papuntang Pilipinas para makapagpakasal na sila. Dumating si Jonathan ng June sa Maynila at ito ang magiging una nilang pagkikita. Nang nasa hotel na sila, nabigla si Michelle dahil matanda na ang nasa harapan niya. Iba sa larawan na ipinadala ni Jonathan. Mukhang lumang larawan niya ang ipinakita kay Michelle, ngunit hindi nagpatinag si Michelle at natuloy ang kasal sa Orion Bataan. Matapos lamang ng isang linggo mula nang una silang nagkita. Pero ang hindi alam ni Michelle ay itinago pa ni Jonathan ang totoong edad. Imbes na 1950 ang kapanganakan niya ay pinalitan ito ng 1958. Ipinalabas niyang 32 years old lang siya imbes na 40 at si Michelle ay 20 years old pa lamang noong panahon na iyon. Sa kabila nito si Jonathan ay naging mapagbigay at mabait at nagpakita sa kanya ng labis na paggalang. Gustong gusto siya ng pamilya ni Michelle at naniwala si Michelle na natupad na ang mga pangarap niyang makaahon sa hirap ng buhay. Pagbalik ni Jonathan sa US parang walang nangyari. Hindi man lang niya sinabi sa mga kaibigan na may asawa na siya o nagpakasal siya sa Pilipinas. Kahit sa kanyang pamilya, isinikreto niya ito Kapag tinanong siya kung saan siya galing, ang sinasabi niya ay may dinaluhan lang siyang isang conference sa Hawaii. Hindi man lang niya binanggit na dumaan siya sa Pilipinas. Nang dumating na ang US visa ni Michelle, ay agad naman siyang binilhan ng ticket at lumipad na patungong California noong April 1991. Doon muna sila nagbakasyon bago tuluyang pumunta sa Greenville, North Carolina kung saan siya titira. Pinaghandaan lahat ni Jonathan ang kanilang tirahan at background love story nila. Ayaw ni Jonathan na malaman ng kanyang pamilya at mga kaibigan na nakilala niya si Michelle sa isang penpal service. Ang kanilang magiging kwento ay nakita sila sa Hawaii at natalisod si Jonathan sa paa ni Michelle habang nasa isang scuba diving excursion at noong magkita sila ay na love at first sight sila kaya't nagpakasal agad ang dalawa. Pumayag naman si Michelle sa kwentong ito dahil ayaw din naman niyang malaman ng mga tao na isa siyang mail order bride. At nang sa wakas ay dumating sila sa Greenville, North Carolina, buong pagmamalaking ipinakilala ni Jonathan ang kanyang bagong asawa sa kanyang pamilya at katrabaho. Lahat ay nabigla sa buong pangyayari dahil hindi nila akalain na nag-asawa na si Jonathan. Meron ding iba na nagduda sa kwento ng mag-asawa na nagkita sila sa Hawaii dahil napakabata pa ni Michelle at hindi pa siya gaano magaling mag-ingles. Ngunit hindi nagtagal ay pinuntahan ni Michelle ang mga miyembro ng faculty at ang kanilang mga asawa na nagustuhan ang kanyang masayahin at tapat na pag-uugali. Kahit nahirap at nabubulol mag-ingles ay nagsumikap siya para mapabuti ang kanyang pagsasalita. Nang dalhin siya ni Jonathan para makipagkita sa kanyang mga magulang, ay nabigla sila sa bagong manugang. Pero natuwa naman sila kay Michelle at ito ay malugod na tinanggap ng pamilya dahil nakita nilang masaya si Jonathan sa piling niya. Makaraan ng ilang buwan ay napunti si Michelle. Tuwang-tuwa si Jonathan sa posibilidad na magiging ama na rin siya. Noong January 1992, nanganak si Michelle ng isang baby boy at pinangalanan itong Alex. Laging ipinagmamalaki ni Jonathan ang kanyang mag-ina sa ibang mga profesor at kanilang mga pamilya tuwing may party sa kanilang faculty. Kahit na abala sa trabaho ay sinisiguro niyang may panahon siya sa kanyang pamilya. Masaya din si Michelle maging isang ina na 22 years old pa lang noong panahon na iyon. Noong 1993 ay nabuntis muli si Michelle at lalaki muli ang naging anak. Ito ay si Trevor. Muli naging mabuting ama si Jonathan at siniguradong may oras siya sa kanyang lumalaking pamilya. Kahit na sobrang busy sa pagdevelop ng isang gamot, ay nagkakasama ang magpamilya tuwing lunch break niya at oras ng hapunan. Noong 1995, si Jonathan ay nag-leave muna sa kanyang trabaho bilang profesor. Nagsimula siya ng isang kumpanya, ang Epigenesis Pharmaceuticals. Matapos ang ilang taong research ay pinapalabas niya na ang kanyang gamot pang asma, ang Epi-2010 ay pumasa sa kanilang animal trials at walang lumabas na masamang side effects. Sabi niya may isang malaking kumpanya ang nag-invest ng $5 million sa kanya upang ituloy ang pagpapadevelop ng gamot at may mga award at pagkilala pa siyang natanggap galing sa mga respetadong komunidad dahil dito sumikat si Jonathan sa medical community. Naging spokesperson siya sa dine-develop na gamot. Noong 1997 ay naglabas na naman ng panibagong scientific research tungkol sa asma. Pagdating ng 1998 ay kumuha siya ng isang malawak na gusali para maging bagong opisina ng kanyang kumpanya. Maraming investors ang nagtiwala sa kanya at ang mga clinical trials na ginagawa niya ay mukha namang may kahihinatnan. Nakita ng mga katrabaho ni Jonathan na siya ay isang masigasig na tao na laging kalmado at positibo ang pananaw. Pagdating ng taong 2000 muling nagkaanak ang mag-asawa. Ito ay isang babae na pinangalanan nilang Samantha. Bandang 2002 ay tumira sila sa isang mansyon na may napakalaking lupain sa Hopewell, New Jersey. Dahil sa gustong pagandahin ang kanilang bakuran, ay kumuha sila ng isang landscaper at hardinero na magtatanim at mag-aayos nito. Ang hardinerong ito ay nagpakilala bilang Alexander Castaneda, ngunit ang totoong pangalan nito ay Miguel de Jesus, isang 31-year-old na Puerto Rican. Dahil si Michelle ang laging nasa bahay, siya ang nakakausap nito ng ilang beses at nauwi sa palitan nila ng cellphone numbers. Nagkaroon ng atraksyon sa pagitan ng dalawa. Isang mayamang batang ina ng tatlo at isang palakaibigang hardinero na magaling mambola. Dahil sa laging wala si Jonathan sa bahay at abala sa kanyang kumpanya, ay sinamantala ito ni Michelle para patulan si Miguel. Si Miguel de Jesus ay isang lalaking hindi mapagkakatiwalaan. Hindi alam ni Michelle na gumagamit ito ng tatlong pangalan at social security numbers. Hindi nga ito kagwapuhan, maliit at medyo mataba pa. 14 years na itong namamalagi sa US at meron ng asawa at dalawang babaeng anak. Meron nga siyang arrest warrant dahil sa hindi pagbigay ng child support sa isang anak sa ibang babae at meron ding naghahabol para sa isa pang child support case ng iba namang babae. Kaya siya gumagamit ng iba't ibang pangalan para makatakas sa kanyang arrest warrant at obligasyon sa mga anak. Noong 2002, kinailangan ni Jonathan na tanggalin ang ilan sa kanyang mga tauhan at binawasan niya ang bilang ng kanyang mga empleyado. Nagkaproblema siya sa gamot na kanyang dini-develop hindi pumasa ang gamot na kanyang ginawa sa mga clinical trials at dito na nagsimulang bumagsak ang kumpanya nawalan siya ng mga investor at kapalit nito ang pagkawala rin ng kapital para magtuloy ang operasyon ng genesis pharmaceuticals umabot pa ito sa pagsanla ng kanilang bahay matinding stress ang dinanas ni jonathan kaya't bumalig siya sa pag-inom ng alak dito na rin nagsimula ang problema ng mag-asawa dahil sa stress, kawalan ng pera at paglalasing ni Jonathan, ay lagi na silang nag-aaway. Isang araw dumalo sila Jonathan at Michelle sa birthday party ng kapatid ni Jonathan. Dito na binanggit ng ina ni Jonathan ang nalalapit na birthday ng anak. Habang nag-uusap ay nalaman ni Michelle na 1950 pala ipinanganak si Jonathan. Nakipagtalo pa siya sa ina na 1958 si Jonathan ipinanganak. Napahiya si Michelle noong oras sa iyon dahil sabi niya ito ang taon na sinulat ni Jonathan sa marriage license nila. Lalong sumama ang loob ni Michelle sa asawa dahil ilang taon siyang pinaniwala ni Jonathan na 1958 siya ipinanganak. Dumagdag ito sa hidwaan ng mag-asawa. Noong February 2003, binibisita si Michelle sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Sasamahan siya ni Jonathan doon pero tumanggi siyang isama ang mga bata. Pumayag ang kanyang mga magulang na bantayan muna ang mga bata sa mansyon. Ito ang unang biyahe na sa Pilipinas simula nung ikasal sila. Naging maganda ang una nilang mga araw doon ngunit nagsimula na namang uminom si Jonathan at isang araw sinigawan niya si Michelle sa harap ng maraming tao sa restaurant na kinainan nila dahil may isang bata at kuwapong tour guide ang sobrang atensyon ang ibinibigay kay Michelle. Noong mga panahong ito ay nagkakaroon na rin ng mga negosasyon sa loob ng Epigenesis kung sino na ang papalit sa kanya bilang CEO naging malinaw sa puntong ito na hindi na siya pananatilihin ng CEO. Kaya noong March 2003, iniwan niya ang epigenesis ang kumpanyang kanyang itinatag. Nabigo silang ayusin ang problema sa gamot na hindi pumasa sa mga clinical trials. Ngunit sa kabila ng pinansyal na problema ay patuloy pa rin siya sa paggastos na parang walang nangyari at astang mayaman pa rin. Nagbakasyon pa ang buong pamilya sa North Carolina at bumili siya ng Hummer sa halagang $50,000. Naglathala din siya ng isang librong pambata at pagkatapos ay nagsimula siyang magpahayab tungkol sa pagsisimula ng isang bagong kumpanya. Pero noong nawala ang epigenesis sa kanya ay nakaranas siya ng matinding depresyon kahit nasubukan niyang maging positive at umasa na maaayos ang lahat. Hindi man lang niya ikinuwento sa ibang tao at kahit na kay Michelle kung ano talaga ang nangyari. Pero sinabi niyang maglilive muna siya sa kumpanya para makahanap ng bagong gamot na kayang idevelop at babayaran pa rin siya ng epigenesis sa loob ng dalawang taon at makakatanggap ng buong benepisyo. Pero hindi ito totoo. Wala na siyang matatanggap na pera at wala na siyang trabaho. Dahil dito na malagi na siya sa bahay at lagi nakaharap sa kanyang computer o kaya ay umiinom. Nahirapan na rin makatakas si Michelle para makipagkita sa kanyang kalaguyo. At kung lalabas man siya ay idinadahilan niya na makikipagkita sa mga kaibigan, magsha-shopping o papasok sa night classes ng isang community college para maging isang fitness instructor. Ngunit hindi nagtagal ay nalaman din ito ni Jonathan. Noong July 10, 2003, lumapit si Jonathan sa pulisya para i-report na merong gustong mag-blackmail sa mag-asawa. May lalaking tumawag kay Jonathan at humihingi ng $500,000 kapalit ng mga kopya ng video ni Michelle at ng kanyang kalaguyo sa kama. Ngunit itinanggi ni Miguel ito. Pero sinabi nga ni Michelle na humihiram si Miguel sa kanya ng pera at pinipilit siyang iwanan na si Jonathan. Kaya't nagtungo sa korte si Jonathan at binigyan siya ng anim na buwang restraining order laban kay Miguel. Akala ni Jonathan na maayos na silang mag-asawa dahil sa ginawa ni Miguel. Ngunit hindi ito nangyari dahil hinigpitan niya si Michelle at lalong kinokontrol. Sinaran niya ang joint bank account nila at binigyan na lamang si Michelle ng allowance na $300 kada buwan. Dahil dito hindi na siya makapagpadala sa kanyang pamilya sa Pilipinas at hindi na rin siya makalabas ng bahay. Nang magsimula na mag-aral ang bunso nilang anak, marami na siyang libreng oras kaya't nagtrabaho siya ng part-time sa cosmetics counter ng Macy's bilang beauty consultant. Medyo nakahinga si Michelle dahil nakakalabas na siya at may sarili na siyang pera. Nasasakal kasi siya sa bahay dahil andun lagi si Jonathan at nag-aaway lang sila. Nasabi nga ni Michelle sa isang katrabaho na si Amy, isa ding Pilipina, na limang taon na silang na araw-araw nag-aaway at hindi na maganda ito sa mga bata dahil nakikita sila laging nagsisigawan. Ikinuwento din niya na gusto na niyang makipag-divorce kaya lang wala siyang pera pang attorney at baka mawalan siya ng kustudiya sa mga bata dahil nga siya ang nagloko. Noong August 19, nag si Jonathan sa pulisya na balak daw siyang patayin ng kalaguyon ni Michelle. Ngunit nagduda ang mga pulis sa paratang na ito dahil nakausap na nila si Michelle at Miguel at wala namang binanggit na gustong saktan ito si Jonathan. Kumukonsulta na rin si Jonathan sa isang psychiatrist dahil sa kanyang depression at pagtataksil ni Michelle. Ang dami niyang naiisip dahil nga wala na siyang trabaho at ginagawa sinubukan naman niyang makahanap ng iba pang pagkakaabalahan ngunit hindi talaga niya malimutan ang panlolokong ginawa ni Michelle. Ang pag-aaway nila ay lalong tumitindi. Naninira na ng mga gamit si Jonathan at kung ano-ano ang sinasabi sa mga anak nila at iiyak sa kanila para siya ang kaawaan at magalit sila kay Michelle. Na mga panahong ito ay panay na rin ang singil sa kanila ng mga pinagkakautangan nila. Matapos ang restraining order, muling nagkausap si na Michelle at Miguel. Nauwi ito sa pakikipagkita at pag-check-in sa mga motel. Sinabing hindi na niya sinusuot ang kanyang wedding ring pag lumalabas at nakikipaglandian na sa ibang mga lalaki. Nang Thanksgiving ay dumalo sila sa mga magulang ni Jonathan at hindi na siya kinakausap nito dahil nalaman nila ang panlulokong ginawa ni Michelle sa kanilang anak. Noong December 27, dumalo sila sa isang Christmas party ng kaibigan nila. Nag-enjoy doon si Michelle dahil may karaoke at mahilig siyang kumanta. Ngunit gusto nang umuwi ni Jonathan ng maaga pero gusto pa ni Michelle manatili. Ngunit nagalit si Jonathan at pinilit si Michelle na lumabas na ng bahay. Makikita sa mukha ni Michelle ang kalungkutan at kahihiyan noong panahon na iyon. Alam ni Jonathan na nakikita na naman sila Michelle at Miguel dahil lagi niyang binabantayan at sinusundan si Michelle. Parang nagbago ang ugali ni Jonathan at kung magkikwento tungkol sa future, kasama lang ang mga anak niya at hindi na kasama sa mga plano si Michelle. Binilhan niya ang tatay ni Michelle na matagal lang tumutuloy sa kanila ng tiket pabalik sa Pilipinas. Kaya dito ay mapapaisip ka kung may pinaplano na siyang masama dahil pinaalis na niya ang ama ni Michelle at hindi na siya masyadong nag o sa kanya. Pero maaari ding iniisip na rin niyang makipaghiwalay na sa asawa. Bisperas ang bagong taon na iyon ay nagpa-party si na Jonathan at Michelle para sa kanilang mga kaibigan at kapitbahay. At talagang para silang perpektong mag-asawa kahit na hindi nila ito kayang bayaran. Pero may nagdala ng karaoke machine at parang potluck ang ginawa di tulad ng dati na nagpapakater sila dahil marami pa silang pera noon. Nagpaplano pa sila ng magpakasyon kasama ang mga kaibigan ngunit parang pakitang tao na lang ito dahil alam naman nating wala na silang pera. Umuwi ng Pilipinas ang ama ni Michelle noong January 9 pero bago umalis ay kinausap muna niya ang kanyang anak. Binanggit ni Michelle na gusto na talaga niyang makipaghiwalay ngunit hindi niya maiwan ang mga bata. Noong January 15, gaya ng ibang mga araw ay pumasok si Michelle sa kanyang shift na 6pm hanggang 9pm. Si Jonathan naman ang magpapatulog sa mga bata. At gaya ng dating gawi ay makikipagkita si Michelle kay Miguel pagkatapos ng kanyang trabaho at magche in sila sa isang motel. Natapos sila ng 12.30 na madaling araw at umuwi na si Michelle. Sa mga oras na ito, galit na si Jonathan dahil kanina pa niya sinusubukan tawagan si Michelle pero hindi nito sinasagot ang mga tawag niya. Inabangan niya si Michelle at dumating ito bandang 12.45 ng gabi. Kaya't nagsimula na naman sila mag-away at magsigawan. Isa sa mga sinabi ni Michelle ay aalis na siya at iiwan siya. Kaya't umakyat siya ng kwarto at nagsimulang mag-impake ng mga damit niya. Nang pababa ay nagsisigawan pa rin sila at pagdating sa garahe ay nagtutulakan na ang dalawa. Sasakay na ni Michelle ang bagahe sa kotse. Dito biglang nandilim ang paningin ni Jonathan. Hindi niya akalain na itutuloy na talaga ni Michelle na iwanan siya. Nang pumasok daw si Michelle sa kotse ay hinila niya ito palabas at hinampas ng baseball bat sa ulo. Nang matumba ay hinampas naman niya ang ulo sa sahig hanggang sa mamatay. Dahil dito nagpanik siya at isinakay ang katawan sa kotse. drive niya ito sa isang creek at pinalabas na parang itong naaksidente. Naglakad siya pabalik ng bahay at sinimulang linisin ang garahe at magbihis. Matapos ito ay natulog siya kasama ang mga bata na nagising noong nag-aaway ang dalawa. Kinabukasan may mga maintenance workers na tumawag sa pulis dahil may nakita silang kotse na aksidente. Nakita nila ang katawan ni Michelle na duguan at nakamulat pa ang mga mata. Una akala nila na isa itong aksidente ngunit na makita ang mga sugat sa ulo ay malakas ang hinala nila na ito ay pinatay. Nakita din nila ang mga bakas ng tapak sa snow na paalis sa kotse. Ang driver's seat kung nasaan si Michelle ay masyado ding nakalayo sa manibela at imposibleng maabot ni Michelle ang tapakan ng accelerator at brakes dahil nga maliit na tao si Michelle. Kaya't mas lalong lumakas ang hula nila na isa itong homicide. Dumating ang mga polis sa bahay ni Jonathan ng bandang alas 9 ng umaga. Sinalubong sila ng dalawang anak na sina Samantha at Trevor. Nang tanungin kung asa ng mga magulang nila ay sinabing baka pumasok ng trabaho ang ina at ang kanilang ama naman ay naghatid sa kanilang kuya sa eskwelahan. Pagdating ni Jonathan ay pinapasok niya agad ang mga pulis. Napansin nilang kahit kalmado si Jonathan na nakipag-usap sa kanila ay merong hindi tama. Magulo ang kanyang buhok at ang pantalon niya ay hindi nakabutones ng maayos. Sabi ng mga pulis na aksidente ang sasakyan ni Michelle. Tinanong naman agad ni Jonathan kung nasa ospital ba ito. Hindi nila ito sinagot at tinanong kung bakit hindi niya hinahanap ang kanyang asawa. Sabi naman ni Jonathan na madalas naman na madaling araw na umuwi si Michelle dahil lumalabas sila ng mga kaibigan niya. Napansin nila na parang hindi nag-aalala si Jonathan sa kapakanan ni Michelle. Sinabi ng mga pulis na patay na si Michelle. Hindi man lang nabigla si Jonathan. Ikinuwento niya ang panglulohong ginawa ni Michelle at sinabing sinubukan din ng kalaguyong mangikil ng pera sa mag-asawa. Hindi naging normal ang reaksyon ni Jonathan para sa mga pulis kaya't malakas ang hinala nila na may kinalaman ito sa pagkamatay ni Michelle inimbitahan nila si Jonathan sa presinto para sa isang interogasyon. Tuloy-tuloy ang pagkikwento niya sa panlulohong ginawa ni Michelle at dapat daw nilang tanungin ang kalaguyo nito at ang asawa din. Sinabi niyang tulog siya buong gabi kasama ang kanilang mga anak. Hindi na raw niya inantay si Michelle umuwi dahil madalas naman na itong late umuwi. In-interview din ng mga polis si Miguel at tinamin naman niya na meron nga silang relasyon ni Michelle at sila ang magkasama noong gabi ng krimen. Pero sabi niya ay hinatid niya ito sa kotse niya at umuwi na. Pinatunayan naman ito ni Patricia, ang asawa ni Miguel, na nasa bahay na siya ng 1.30 at pinatulog pa nga ito sa sopa dahil amoy alak na naman. Patuloy na nag-imbestiga mga pulis at hinalughog nila ang buong bahay nila Jonathan at doon nakita nila ang isang tambak ng ebidensya. Mga nakatagong dugo ang damit at pamunas, ang boots na kapareho ng footprints na nakita sa snow, mga bakas ng dugo sa sahig, doorknob at hagdan. Inimbitahan muli si Jonathan sa presinto ng alas 9 ng umaga at derechahang sinabi nila na siya ang pumatay sa asawa niya. Itinanggi ito ni Jonathan. Ipinakita ng mga pulis ang mga ebidensyang nakalap mula sa bahay. Itinanggi niya ito at sinabing si Miguel ang pumatay sa asawa niya at siya ay finiframe up lang nito. Ngunit hindi nagpatinag ang mga pulis at pinilit nilang aminin na niya ang nagawa sa wakas bandang alas 12 ng tanghali ay inamin na niya ang nagawa dahil nakita niya na hindi na niya maitatanggi pa ang mga ebidensyang nagtuturo na siya talaga ang pumatay kay Michelle. To and to, uh, the to, uh, to Michelle. Sabi niya self-defense daw ang nangyari dahil akmang sasaksakin siya ng kutsilyo ni Michelle. You told me she was holding something. I need you to describe this action and what she was holding to the best that you can. Stiletto, it was just, you know, just a, a straight stab right at, my, right at my neck, and she would, I mean, if I hadn't moved, she would have gotten me all the way through. He in the door to assist her out of the car, and that in this dark garage, she lunges at him with this stiletto. Says as she's coming out of the truck, she falls, she hits her head, and that's allegedly what causes the injuries. Nang inaresto si Jonathan ay kinongratulate niya ang mga pulis sa kanilang sipag at mabilisang pagresolba sa krimen. Kumuha siya ng isang prominente at magaling na abogado para sa kanyang kaso. Nagsimula ang paglilitis noong June 2005 at pansamantala siyang nakalaya sa bail na $1.7 million sa kasong murder. Magaling ang abogado ni Jonathan dahil napababa nito ang kaso sa manslaughter kasi nagawa lang daw niya ang pagpatay dala ng bugso ng matinding galit noong oras na iyon. Isa pa kung nagplano ito dapat daw gumawa na lang ng gamot o lason ang suspect na hindi siya paghihinalaan dahil ito daw ang kanyang expertise. Siya ay nasentensyahan lamang ng 8 years na pagkakulong pero matapos ang 5 years, napalaya siya ng mas maaga dahil sa good behavior sa edad na 60 years old. Ang kanyang mga anak ay tumira sa kapatid ni Jonathan sa Pennsylvania. Pero hindi dito natatapos ang kasamaan ni Jonathan. Noong 2020 ay ipinakulong siya muli at nakondwik sa kasong pagbebenta ng peking gamot para sa cancer ng mga aso. Ito daw ay gawa sa snake oil at epektibo para mapagaling ang mga asong may cancer. Halos isang milyon dolyar ang kanyang kinita sa pagbebenta ng peking gamot na ito. Maaari siyang makulong ng higit 20 years sa kasong ito at hindi pa nakaschedule ang sentencing hearing ni Jonathan na ngayon ay 73 years old na. Sana ay nagustuhan niyo ang paglalahad ko sa araw na ito. At ang mahalaga ay sana may kapupulutan niyo ng aral ang mga pangyayaring nakabalangkas sa ating kwento ngayon. Ano ang masasabi niyo sa naging hatol sa kanya? Naging patas ba ang hukom? Mukha bang kinampihan nila ang suspect dahil nga may kalaguyo si Michelle? Maaari niyong ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. At para naman po sa ating pa-shoutout ngayong araw, Hello Mr. Alejandro Cafranca and family from Dumaguete City, Miss Hanley from Korea, Shoutout to Boletic and Harris family from Ozamis, Miss Anjona Romero, Miss Regis Baby Tisay, Miss Jane Cabs from Qatar. Miss Janelle Miller from the US of A, Nurse Jen of Saudi Arabia. Miss Joan Kambala. Miss Milagros Cruz. Miss Vicky Yabut. Miss Shi Shan, Miss Des Asuncion, Miss Desiree Burns from Australia. And a YouTube user from Korea. Miss Grace Silvella. Miss Magdalena Guico from the US, Miss resli Laksamana, Miss Maria Theresa Amado, Miss Nelly Akau, Mr John Del Miss Rose Dayundon from Kuwait, Miss Alma Divine from Saudi Arabia, Miss Amy Tuano from Canary Islands of Spain, Miss Hannah of Makati, Miss Jocelyn Okada. Miss Evangeline Ercilia from Malaysia. Miss Marjorie Espejo. Miss Janelle Miller from the U.S. Miss Josie Ima. Miss Yoli from Qatar. Miss AIM Lego. Miss Irenita Oreta. Mr. Will TV. Miss Nina Planas from Bitaugan, San Isidro, Davao Oriental. Miss Bomedz from Saudi Arabia. Miss Cecilia Malik from Olongapo, Zambales, Mr. Ed.TV from the US, and Miss Inday Roland from Sydney, Australia. God bless po sa inyong lahat at laging ingatan ng sarili, puso at isipan. Huwag po sana kayong magsawang manood, mag-like at mag-comment. Sa mga hindi pa nag-subscribe, better to click that button para matonghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.